bakit po si Isko? Marami naman siya nagawa na dito sa atin eh. Lalo sa Maynila, di ba? Dito sa mga vendor. Okay na yan. Marami na yung mga nagawa niya. Basta na-isko ko. Bakit si BBM? Malakas kami dyan eh. Siyempre, BBM kami. Talagang Marcos family kami. Sir, bakit po si Leni Robredo sa inyo? Si Lenny, okay sa atin si Lenny. Sir, bakit naman po si BBM para sa inyo? Yan lang matalino dyan sa kanilang lahat. Bakit po si Isko? Ano po kasi, kumbaga parang maganda naman po yung palakad niya. Opo. Nalinis niya rin po ang Maynila. Kaya sa tingin po namin, karapat-dapat din po siya maging presidente. Ma'am, bakit po si BBM? Mas gusto ko yung may gawa. Si Isko maraming binigay sa aming pangkabuhayan. Noong panahon ng pandemic, siya lang ang bumuhay sa amin, mga taga Maynila. Isko Moreno! Ma'am, bakit po si BBM? Siya lang naman ang qualified siya at saka bound to election. Hindi siya pala patol. Sir, ikaw, presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ganda ng boses niya, sir. BBM. Ma'am, bakit po si BBM? Yung mga nagawa niyang mga adikain at saka yung mga vision niya para sa Pilipinas is good. Ma'am, bakit po si Isko? Kasi magaling siya, lahat nagagawa niya. Okay po, salamat. Dami siyang nagawa sa Maynila. Isko kami! Dito! Isko kami, ha? Isko kami! Nako, Yorme, we love you! Yo, once again, Pachols TV at welcome to our YouTube channel. At nakikita nyo, nasaan kami ngayon? Nasa Nasa Quiapo Quiapo kami Church ngayon. kami, sa harap ng Quiapo Church. Sa Quiapo. Yun, hindi na namin patatagalin. Kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kalye survey. At shoutout nga pala sa mga kapitbahay ko dyan sa Dagunoy, sa Calabanga, mga friend ko dyan, si Binchoy, ay sino pa mga, sila Eric, kamusta kayo lahat dyan. So hanggang dito na lang, ano na, umpisa na natin pala. Isa natin ang kalye survey kasi medyo maliwanag pa. Maliwanag pa, mamaya titilim na eh. So, welcome to Manila. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Paho. Nandito kami sa Quiapo, sa Quiapo sa Manila. Oo, malapit siya dito. Carriedo. Ito yung Quiapo Church. Papunta tayo, dito tayo mag-start ng survey, tapos papunta tayo doon sa may church. Tara, dito tayo mag-start. Ito sila kuya. Sir, excuse me. Survey lang kami, sir. Survey. Oo. Presidente. Una. Tayo. Isko. Okay, si sir muna. Si sir Isko. Sir, yung... Sorry. Dito ko naman nilagay kay Lenny. Kay Isko. Isko. Sir, yung vice president niyo po, Yun ang hindi ko pa undecided pa kayo. Hindi pa. Sir, bakit po si Isko? Marami naman siya nagawa na dito sa atin eh. Lalo sa Maynila, di ba? Dito sa mga vendor. Okay na yan. Marami na yung mga nagawa niya. Basta na-isko ko. Okay po, salamat po. Sir, ito sir sa YouTube pa, subscribe po. Sir, kayo po. Sige, Isko rin. Si Isko rin si sir. Sir, yung vice niyo po? Sara. Si Sarah. Sir, bakit po si Isko? Eh, parang maayos niya yung Pinas. So, sir, salamat po. Sir, sa YouTube pa, subscribe po. At si tatay daw. Ikaw tatay. Student. Sir, tayo yung vice president niyo. Yan o, si... Sa baba po. Ito, Pangilinan. Kipangilinan. Tatay, bakit si Isko? Maganda yung ginawa niya sa Maynila. Okay, tatay, sa YouTube yan. Pa-subscribe po ako ha. Salamat po. Huwag ka matakot. Ito si Kuya. Sino tayo? Si Isko. Si Isko din si Kuya. Kuya yung Vice. Vice President. Sa baba. Ito. Si Doc Willie Ong. Kuya, bakit si Isko? Mabait Isko. Mabait. Okay, Kuya. Sa YouTube yan. Pa-subscribe ako ha. Tara, dito na tayo guys. Okay, sana. Bongbong tayo, bongbong. BBM si Sir. Sir, yung Vice nyo. Si Sara. Si Sarah. Sir, bakit naman si Bongbong? Ay, totoong tao. Si Sara na yan. May sayad. May sayad si Sara.
si Sara, sir, ang Vice President nyo. Up, may dadaan. Sir, bakit sir si Sara yung Vice President nyo? Gusto ko kung ano yung nasimulan ng tatay, yun yung... Yung ipagpatuloy ng anak. Okay, sir. Salamat po. Dito tayo, nakakabala tayo. Ma'am, survey lang sa YouTube. Sir, ito, sir. Presidente nyo po ngayong darating na eleksyon. Ako, gusto ko dalawa eh. Isa lang, sir. Isa lang ba? Oo. Pwede na, isko. Si Isko, si sir. Sir, yung Vice President nyo po. Hindi ko alam eh. Undecided pa kayo, sir? Kahit ano, Wala pa si sir. wala ba? Sir, ito sa YouTube pa subscribe. Ma'am, ikaw. Hindi kayo. Ayaw mo na. Ito muna si kuya. Sabi tayo kuya. Butante ka na, kuya? Hindi. Ay, hindi ka pa butante. O dito na. Dito tayo, walang sisip, kabila. Wala naman. Price naman yun din. Sige, ano ko? Wala. Ito tayo kila kuya. Kuya, excuse me. Butante na kayo? Pag-interview mo na yan eh. Ayun na kuya. Ano itong silote? Butante ka na ba? Survey lang kami sa YouTube. Sino? Si BBM, si Kuya. Yung Vice. Vice, Yung vice kami, Sara. Si Saro. Bakit si BBM? malas kami dyan eh. Siyempre, BBM kami. Ito kami, talagang Marcos family kami. Ah, Marcos family si Kuya. O Kuya, sa YouTube yan, pa-subscribe. Sige. Sir, ikaw. Yan, mabungkong din at saka Sara yung ano. Pero yun daw, trip niya. BBM din. At Sara. Sir, bakit si BBM? Pero maganda yung ano niya. Gwapo daw kasi Dalawa siya. na to eh. Maganda yung tandem nila. Okay po, salamat po. Sir, ikaw, butante ka na? Tayo na yan. Ikaw. Butante kami. Ikaw, sir. Sino sa'yo, sir? Si BBM din si sir. Sir, yung Vice. Si Sara. Sir, bakit si BBM? Gusto mo lang. Okay, sir. Sa YouTube yan, sir. Pa-subscribe. Sige, umiyakan na, miss ka, no? Salamat po. Ah, ito daw. Sorry po. O, si ma'am naman. O, ma'am, ikaw. Dito yan. Dito si Si BBM din si ma'am. Ma'am, yung Vice President nyo po. Sarap po. Ma'am, bakit po si BBM? Ito po eh, mayaman na po siya eh. Mayaman na si BBM. Yes. Matagal na siyang mayaman. Sige po. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po subscribe. Ay, BBM ako. Maingay kasi sa radyo. Dito na kami muna. Tayo sa magkaunahan. Sir, excuse me. Survey lang sa YouTube. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Bongbong. BBM si sir. Wait lang sir. Yung vice niyo sir. Sara. Si Sara. Sir, bakit po si BBM? Ano ko? Okay, salamat po. Sir, sa YouTube po yan. Pa-subscribe po ako. Saan tayo? Diretso? Oo. Ito sila kuya. Kuya, mga butante na kayo? Ay. Konti. Ma'am, boto kayo? Presidente po. Survey lang kami, ma'am. Wala pa akong napupusuan ng mga president. Ah, undecided po si ma'am. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Dito tayo. Sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. BBM si sir. Sir, yung vice niyo po. Sara. Sir, bakit po si BBM? Siguro yung history ng father niya, maraming nagawa sa Pilipinas. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube po. Ma'am, kayo? Same din. BBM din at Sara. BBM din si ma'am at Sara din po. Bakit po si BBM? Hindi nang sinabi. Okay, ma'am. Salamat po. Nagugulat kasi ako. Siya naman, nagbabatuloy. Nagulat to si ma'am, di nakasagot. O, dito na tayo naman. Mga butante na po kayo? Oo. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon.
Sino, sir? Hindi po ako nagbubuto eh. Hindi si sir. oras. Okay, sir. Ito, panoorin nyo lang po sa YouTube. Pasubscribe ako, sir. Salamat. Sir, ikaw? Wala din si sir. Mga naglalakad pa harap. Ito tayo. Ma'am, excuse me. Survey yan sa YouTube. Ayaw nila. Dito tayo kila mother. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Yan. Presidente niyo po ngayon darating na election. Opo. Sino po ang presidente niyo? Presidente. Opo. Yung malakas. Sino po ba dyan ang malakas para sa inyo? Malakas eh. Sino nga po? Sino po sa inyo ang malakas? Ito. Okay, si BBM, si mother. Ma'am, yung vice president niyo po? Vice President. Apo, sa baba po. Ito. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? Kasi malakas eh. Siya. May utak. May brain. Mother. Okay, mother. Salamat po. Sa YouTube po. Ma'am, kayo. Sir, kayo, sir. No comment. No comment. Election pa ako Okay po. Ito si BBM. Si BBM din si sir. Yung vice president. Si Sarah din si sir. Bakit po si BBM? Talino. At saka magaling. Okay, salamat po. Sa YouTube po. Sir, kayo po. Presidente niyo po. BBM. BBM din si sir. Sir, yung vice president niyo po. Sara. Si Sarah din si sir. Sir, bakit naman po si BBM para sa inyo? Yan lang matalino dyan sa kanilang lahat. Matalino sa kanilang lahat. Salamat po. Pa-subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Pag-comment kayo sir, comment lang po kayo sa YouTube. Salamat po. Ito si ma'am. Ma'am, kayo naman. Survey lang ma'am sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Isko. Si Isko si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po. Sa baba po. Si Duterte. Ma'am, bakit po si Isko? Okay naman ang pamalakad. Okay ang pamamalakad niya sa Maynila. Salamat po. Ma'am, sa YouTube yan. Pa-subscribe po ako. Panoorin niyo po ma'am. Panoorin niyo ma'am. Salamat po. Mother. Mother naman. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Isko Moreno. Si Isko, si Mother. Si Isko. Yung vice niyo po. Yung vice. Apo. Hindi maganda pa. Sa baba po. Ay, si Tito Soto. Si Tito Soto po. Si Tito Soto si ma'am. Ma'am, bakit po si Isko? Marami rin kaming tinatanggap na ayuda dito. Maraming talagang maganda yung ano niya sa Yung pamamalakad niya ng pamamalakad niya rin ako sa amin. Talagang okay yung ano namin dito. Okay po kayo. Kahit sabihin tayo, huli kami rito. Natural lang naman yun eh. Ilang presidente na rin yung ilang mayor na rin ang dumaan dito sa amin. Talagang meron isang mahigpit masyado at meron din maluwag. Okay naman ang pamamalakad ni Isko dahil mahigpit. Mahigpit siya, pero yung mga maliliit. Yung iba kasi ma'am nagagalit eh, no? Nagagalit yung iba. Kasi marami siya nasagasaan, di ba? Oo, marami lang. Kaya Kanya-kanya nagagalit yung iba. Ako vendor, marami kasing pwesto. Pero yung mga maliliit lang naman, katulad ko, sa isa-isa lang, hindi kaya payagan naman yun. Pinapayagan. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, ito po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Pa-subscribe po ako. Sir, ikaw. Presidente mo. Toto sa dulo. Wow, si Lenny si Sir. Sir, yung vice. Demi, ako Isko. Yung vice niyo. Let's go. Sa baba. si Nakmit. Kiensa na lang, Si Atiense si Sir. Sir, bakit po si Lenny Robredo sa inyo? Si Lenny, okay sa atin si Lenny. Salamat, sir. Sa YouTube, sir. Pa-subscribe ako. Ay, may mas na dito. Diretso pa tayo. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino po? I think si ano. Dalawang option ko eh. Sige, sir. Sino option niyo? BBM or Lenny. O, so, sino, sir? First choice ko, Lenny. Si Lenny po. Okay. Yung vice president niyo po? As now, wala pa akong naiisip eh. Pero siguro, eto, Sara Duterte. Si Sara. Sir, bakit po si Lenny?
Ha? Bakit po si Lenny ang first choice nyo? Siya yung choice ng mga kabataan ngayon eh. Okay po. Salamat po. Sir, sa YouTube po yan. Pa-subscribe po ako. Ma'am, ikaw. Sir, ikaw. Duterte. Duterte at saka si ano. Si Duterte ang vice president nyo. Yung president nyo, sir. Si BBM si sir. Sir, bakit po si BBM? Ano ako eh. Taga Davao. Kaya isang ano lang. Okay po, salamat sir. Sa YouTube yan po, subscribe. Ma'am, kayo! Nagpagbuhay. Ma'am, ikaw! Ayaw nila ma'am. Tara, dito na tayo. Si Mother. Dito si Mother. Mother, survey lang to sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Si Isko po. Si Isko, si Mother, si Isko. Ma'am, yung vice president niyo po. Dito po po mamalang eh. Ma'am, bakit po si Isko? Bigay mo na lang. Bakit po si Isko? Ano po kasi, kumbaga parang maganda naman po yung palakad niya. Opo. Nalinis na rin po ang Maynila. Kaya sa tingin po namin, karapat-dapat din po siya maging presidente. Okay, Mother. Salamat po. Ito po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin po. Subscribe po. Si Ma'am naman. Ma'am, ikaw naman. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Wala si Ma'am. Ma'am, ikaw. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Wala pa. Undecided pa po kayo. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube. Pa-subscribe sa akin. Ikaw naman. Gitna na. Gitna ka na. Huwag ka tayo sa timbahan. Ikaw. Taga, sa ipiso. Sige. Dito. Pwede na dito? Oo. Kasi kuya muna. Left. Ayaw ni sir. Sir, survey lang sa YouTube. Rastamante. Wala sir si Rastaman. Hindi naman siya nakasali. Sino sa inyo? Isko. Si Mother muna. Isko. Isko, si Mother. Vice President niyo, ma'am. kami. Wala pa. Wala pa. Undecided pa si Mother. Okay. Isko maraming binigay sa aming pangkabuhayan. Noong panahon ng pandemic, siya lang ang bumuhay sa amin, mga taga Maynila. Isko Moreno. Okay, Mother. Salamat po. Ito po sa YouTube po yan. Panood niyo ito, sir. Lenny. Wait lang. Sir, si Lenny daw to. Yung Vice President niyo, sir. Vice. Soto. Si Soto. Sir, bakit si Lenny? Bakit si Lenny? Akin na lang yun. Okay, sir. Opinion na lang. Okay, dito na tayo kay sir. Sir, ikaw. May music dito man. Ay, may music na daw dito, sir. Doon na kami, sir. Pasensya na. Makaka-copyright kami, sir. Copyright kami. Lakas ng music. Dito ma. Diyan mga yan. Pwede na ba dito? Dito. Dito, pwede na. Dito. Okay na. Sir. Hoy, sir. Kami, sir, sa YouTube. Rastaman. Wala, sir, si Rastaman. Hindi po siya nakasali. Yorme. Si Yorme, si sir. Sir, yung Vice. William. Si Doc William, si sir. Sir, bakit po si Yorme? Siyempre, kalugar. Siyempre, taga Maynila. Support po si Yorme. Salamat po. Mother, ikaw. Kailan na i-upload ko? Wala pa akong nanos dito. Undecided pa si ma'am. Ma'am, ikaw. Digong ha? Ako. Yorme. Si Yorme. Si Yorme daw si ma'am. Yung vice niyo po. Kuya ma'am, Ay, lalaki sir, yan. sorry po. Sorry, sir. Sir, yung Ay, vice. taga Maynila kami. Isko. Dito, sir. Dito Soto. Dito Soto si sir. Bakit po si Yorme? Taga Maynila. Taga Maynila. Supportahan po daw ang taga Maynila. Ay, sorry po. Ma'am, ikaw. Ay, ayaw mo magpa-istorbo sa pagkain. Sir, ikaw. Ay, hindi dito. Ano, salamat po. Subscribe po, sir. Salamat. Dito na tayo? Oo. Tayo pala, sir. Sir, survey lang sa YouTube. Ayaw ni sir. Si sir. Sir, sa YouTube, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Yorme. Si Yorme Kiser. Sir, yung vice. Siyempre, yung katandim niya. Si Doc Willie Ong. Sir, Meron pa ba? bakit po si Yorme? Nagustuhan ko yung pamamalakad niya sa Maynila. Tsaka nagpagawa na rin siya ng cemetery namin. Muslim cemetery. Taga saan po, sir? Diyan, nagyap. Okay po. Sir, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Salamat Okay. po. Alis dito si Kuya. Kasi ate. Dito tayo kila ma'am. Ma'am, excuse me. Survey na kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sir, ikaw.
Wala, ayoko na sumunod. Bakit naman, sir? Tayo-tayo lang nakakapanood nito. O, ma'am, ikaw na lang. BBM ako eh. BBM si ma'am at Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? Mas gusto ko yung may gawa. Gusto ni ma'am may gawa. Okay, salamat po. Ma'am, Ma'am, sa mag-comment YouTube kayo, po. abang na lang po. Okay, Thank you po. Pa-subscribe, ma'am. Salamat po. Ito naman si ma'am. Ma'am, kayo naman. Survey lang, ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano po? BBM si ma'am. Ma'am, yung vice. Tamo na daw. Sige na, ma'am. Okay lang po. Salamat po. Dito na tayo, Jim. Oo. Sila ate. Ito tayo. Kumakain sila eh. Sige. Ma'am, pa-istorbo naman. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Bongbong Marcos. BBM si ma'am. Ma'am, yung vice niyo. Ha? Vice. Siyempre, Duterte. Si Sara naman ang vice. Ma'am, bakit po si BBM? Ha? Bakit po si BBM? Kasi BBM sureness po yung lahat ng mga ano niya, ng mga establishment niya maganda at saka yung basta parang pag si BBM manalo, gaganda po yung Maynila. Okay, salamat po. Sige, pasensya na po sa istorbo. Pa-subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Ma'am, ikaw naman. Ano? Kumakain sila. Ma'am, ikaw na lang. Isko. Si Isko si ma'am. Ma'am, yung vice. Tito Soto. Si Tito Soto naman si ma'am. Ma'am, bakit naman si Isko? Mayor pa lang siya, napaganda niya yung tundo. Okay, salamat po. Ma'am, ito sa YouTube, pa-subscribe po. Ito daw si Sir. O, Sir, ikaw naman. Ito, Presidente niyo po. siyempre, BBM, BBM si Sir. Sir, yung Vice President niyo po. Sara. O, Sir, bakit Yan ang naman po si muling- BBM? Ito ang pagpapatuloy ng natin, pagbabago. Hindi yung kagaya ng mga bugok na president, walang alam. Okay, salamat po. Sir, pa-subscribe Sir, po. comment kayo, sir, doon ha. Abang na lang po. Salamat po. Sana you. tayo, dear. Diyan nata. Sana tayo. Ayan. Dito naman tayo. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Di ba po ako butante? Hindi pa butante. Kayo po. Marcos. BBM Sir. Yung Vice President niyo po. Sara. Bakit po si BBM? Bakit po si BBM? Wala lang. Gusto nyo lang. Salamat po. Ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Salamat. Ma'am, ikaw! Naku, hindi pa pala butang. Ito si Nati. Dito tayo. Ako si Lenny. Oh, ma'am, wait lang. Kung si Lenny ka. Comment po kami na. No comment si Ma'am. Oh, ito si Sir. O, Sir, ikaw. BBM. BBM. Yung Vice. Sara. Si Sara. Bakit si BBM? Wala. Okay po. Salamat. Okay lang. Wait lang. Wait lang, guys. Yung kay Ma'am kasi sinisigaw niya lang na na si Lenny. Hindi ko siya in-score kasi dire-diretso naman siya eh. Kaya hindi ko siya sinali doon sa score para kay Lenny. Bongbong Ito si Sir. Sir, ikaw. Bongbong Sara. Bongbong Sara. Bakit Sir si Bongbong? Naghahanap ng pagbabago. Okay, salamat po ito Sir sa YouTube. Sir, abang na lang po yung video, sir. Ha? Thank you po. Wait lang guys. Traffic. Ito naman sila ma'am. Excuse me, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si ma'am. Ma'am yung vice. Kay Kiko. Si Kiko. Ma'am, bakit si Lenny? Angat buhay, tapat na Angat. gobyerno. Okay po, ma'am, ikaw. Lenny. Si Lenny. Dan yung vice niya, ma'am. Yun din, si Kiko. Si Kiko. Ma'am, sa YouTube po ito. Pa-subscribe po ako. Salamat po. Dito muna tayo po. Kabala tayo sa gitna ng kalsada. Naliwan po ko po yan eh. Ay, ito si Sir.
Ay. Sumasagot si sir. Hey, sir. Ako? Apo. Si Bongbong. BBM si sir. Yung vice niyo po? Si ano ako, si Doc Willie. Si Doc Willie Ong. Bakit po si Bongbong para sa inyo? Kasi yun ang sabi ni Miriam Defensor Santiago, pag wala na siya, si Bongbong Marcos dapat ang pumalit sa kanya. Okay po. Salamat. Sa Thank YouTube you. po. Pa-subscribe po Okay. ako. Ito muna tayo sa mga kaabala tayo. Ito naman si ma'am. Ma'am, ikaw naman. Ayaw ni ma'am. Ito tayo. Sa una ka. Si sir, sir, butante ka na? Hindi pa. O, kaway-kaway ka na lang, sir. So, sir, pa-subscribe ako sa YouTube. Salamat. Wala naman nagpapakyaw. Ano yun eh? Nakita mo na ba? Wala. Ito tayo kila ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang. Sa YouTube. Ayaw ni ma'am. Okay, salamat po. May music ka dito, dear. Nagpas ka na konti. Nagpas ako. Sige na. Yan si Kuya. Ito na dito? Tayo. Kasi kuya, sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon dating Lacson. Si Lacson si sir. Sir, yung vice. Soto. Si Soto. Sir, bakit po si Lacson? Malinis yung pagkatao. Walang bahid Ay, bulating nalaglag. Tapos na, okay na. Okay, salamat po. Ito sir, sa Para YouTube. saan to? Pa-subscribe po ako sa YouTube. Abang na lang po sir ng video sir ha. Sir, ikaw. Ayaw din sir. Kaway ka na lang sir. Ito sir, sa YouTube, pa-subscribe. O dito naman, di ba wala yung copyright? Wala, okay. Sasalita. Ito naman tayo sila ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang sa YouTube. Ayaw nila ma'am. Tara, dito tayo. Meron tayo pang Android, Type-C, pati pang iPhone natin. Pwede na dito? Oh. Dito naman tayo. Ma'am, survey naman sa YouTube. Presidente niyo po ngayon dating election. Sino po para sa inyo? Wala pa po. Salamat po. Wala pa din. Dito na tayo. Yan. Eto si ate. Ate, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon dating na eleksyon. Isko po, ate. Si Isko, si ma'am. Ma'am yung vice. Si ano Isko. Isko daw po siya. Apo ma'am, wait lang po. Vice niyo po na ma'am. Si ano po ako, Doc Willie po ako. Si Doc Willie. Ma'am, bakit po si Isko? Siyempre po, mayor po namin dito. Okay po. Ma'am, kayo? Isko po. Isko din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Si Willie Ong. Si Doc Willie din kay Kasi ma'am. magandang nagawa niya sa Maynila. Una-una, priority niya senior citizen. Okay ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube po, pa-subscribe Comment po na lang ako. kay ma'am, abang na lang po ng video. Salamat po. Ma'am, po. kayo? Ano to? Ayoko makita yun. Pachols TV po, Ayoko type niyo po. makita Thank you sa po ano. ma'am. Salamat po. Ito si sir. Sir, ikaw naman, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon dating na eleksyon. BGM ako eh. BBM si sir. Sir, yung vice. Vice. Doc. Si Doc Willie Ong. Sir, bakit po si BBM? Wala pa rin. Nakablanko. Ayos daw sila eh. Wala pong problema. Kanya-kanya tayong opinion eh. Sino yan? Sino? Ma'am, kayo? Isko! Isko si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po. Sara ko eh. Sara si ma'am. Ma'am, bakit po si Isko? Kasi magaling siya, lahat nagagawa niya. Okay po, salamat. Dami siyang nagawa sa Maynila. Okay. Ma'am, ikaw naman. Sorry ka! Isko ka rin talaga! Guys, Isko. Ma'am, yung vice. Si ano po, si Willie. Si Doc Willie Ong. Oh, ma'am, bakit po si Isko? Marami siyang nagawa dito sa Maynila. Okay, salamat po. Ma'am, sa YouTube po. ng Maynila. Pa-subscribe po ako, dyan niyo po panoorin. Sige, thank you po. Oh, Abang pasensya na lang na po ng video ma'am. Thank you po. Oh, ma'am, ikaw naman. Sino sa inyo? TV. Ano? Si Isko ako. Isko kami. Wait lang, ma'am. Kayo muna, ma'am. Si Isko din si ma'am. Ma'am, yung vice. Isko kami! Dito! Isko kami, ha? Vice? Ano? Si ano? Isko. Si Lacson. Sino po? President po Ah, yung president po yan. Vice president po. Vice? Si Kiko. Si Kiko Pangilinan.
Kiko Pangilinan. Ma'am, bakit po si Isko? Maganda siya, magpatakbo ng Maynila. Okay po, salamat po. Asan na si Mother? Ay, tapos na po siya. Salamat po, ma'am. Shout out na lang sa tindahan niyo. Nako, Yorme, we love you. Okay, ma'am. Salamat po. Ito naman sila, ma'am. Ito na sila, ma'am. Ma'am, ikaw naman. Survey lang muna sa YouTube. Presidente niyo po ngayon, darating na eleksyon. Frisco po. Sino po? Frisco. Si Isko. Ma'am, yung vice president niyo po? Tito Soto. Si Tito Soto naman kayo. Ma'am, bakit po si Isko? Kasi ano sila, maano silang mga tao. Mapagkawang gawa. Ah, okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po, subscribe po ako. Thank you po. Salamat po. Ito naman si ma'am, habang nakaupo. Ma'am, survey lang sa YouTube. Ayaw ni ma'am. Ito si sir. Sir, ikaw. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ganda ng boses mo, sir. BBM. Wow. Sexy ng BBM, boses. sir. Sir, yung vice president niyo po. Walang iba kundi si Kiko Pangilinan. Si Kiko Pangilinan. Sir, bakit po si BBM? Kasi matalino siya. Matalino si BBM. Salamat po. Sir, sa YouTube po, pasubscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Okay. Salamat po. Ma'am, ikaw naman. Ayaw ni ma'am. Oh, dito si kuya. Yan. Sino? Si ano, Bongbong. Si BBM si sir. Sir, yung vice. Vice. Tito Soto. Si Tito Soto. Bakit sir si BBM? Ay, sorry po. Yan, si Ah, Bongbong. Bakit? Bakit siya? Marami na natulungan yan eh. Marami nang natulungan. Oh, salamat po, sir, sa YouTube. Pa-subscribe ako. Ma'am, ikaw! Ako magpapako. Si ma'am naman daw. BBM. Si BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po. Vice Sarah. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? Siya lang naman ang qualified siya saka down to earth. Hindi siya pala patol. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe po ako dyan niyo po panoran. Salamat po. Sir, ikaw? Ayaw ni sir. Salamat po. Dito tayo tapos here. Pagdating na sa SM, cut mo tayo. Okay, pagdating sa SM. Dito tayo, si sir. Check ko na lang si sir. Sir, survey lang sa YouTube. Ayaw ni sir. Kasi ate, oh. Yan, nakatayo. Ito si ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po. Si Isko, si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po. Si Sarah. Ma'am, bakit po si Isko? Gusto nyo? Okay, ma'am. Salam. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe po ako. Salamat. Comment kayo, ma'am. Abang na lang po sa video, ma'am. Thank you po. Salamat, ma'am. Dito tayo sa bedo. Una ka maluwag-luwag. Ito si mother. Dito na tayo. Dito na. Last si ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si BBM po? Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Ito po ba? Opo, sa baba po. Sarap po. Si Sara Duterte si ma'am. Ma'am, bakit po si Kiko? BBM. Ay, si BBM, sorry. Bakit po si BBM? Ano pa naman po, subukan naman natin. Ah, gusto naman ni ma'am subukan. Salamat po. Doon tayo kila ma'am. Ano to, ma'am? Ma'am, dyan nyo po panoorin. Type nyo lang po sa YouTube yung Kachols TV official. Dyan nyo po makikita yung video. Yes po. Salamat po. Sige ma'am, papasok ka na yan. Si ma'am muna. Ma'am, ikaw muna. Sino ma'am presidente nyo? Siyempre. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president nyo po? Siyempre, alam mo na, si Sarah. Si Sara naman si ma'am. Ma'am, bakit po si BBM? Yung mga nagawa niya, mga adikain at saka yung mga vision niya para sa Pilipinas is good. Good, salamat po. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po. Abang na lang po ng video, ma'am. Sir, Comment po. Sa inyo, sa inyo. Ayaw niya, boss. Ayaw, ma'am. Ba't nagpasuko na yung mga kasama niyo? Shoutout sa Okay, ma'am. Salamat po ng marami. Dito na kata tayo. Bilang na tayo. Okay, dito na tayo magbilang. Okay, guys,
Dito na kami magbibilang ha. Unahin natin muna yung president. Si Lenny may 5. Si BBM may 5, 10, 15, 20, 25, 26. Tapos po si Isko may 20, 5, 10, 15, 20. Wala po si Manny Pacquiao. Meron pong isa kay Ping Lacson. Tapos sa Vice President naman po, si Pangilinan may 5. Si Sara Duterte po may 5, 10, 15, 20, 25, 26 din. Si Doc William po may 8. Isa po kay Atienza. Tapos po 7 po kay Tito Soto. So guys, nakita nyo, parehas lang yung vote na nakuha nila dito. Pero dito, lamang pa rin po si BBM at si Sara. At dito po yan sa Quiapo Church. Simula po sa Carriedo, paikot po doon sa may Quiapo Church hanggang dito sa Palengke. Ito po yung survey na nakuha namin. Salamat po! At yun na nga mga kachos, natapos din yung aming kalye survey dito sa Quiapo. Quiapo. Yun, nakakapagod nga rin talaga dahil dami-daming tao. Pero di pa Biyernes ngayon eh. Ano lang ngayon eh. Merkules pa lang ngayon. So guys, sa mga nagko-comment ano lang tayo dito, neutral. Kahit ano pwede nyo comment. Kahit sino pwede nyo comment. Walang problema. Kahit sino presidente masabihin nyo. Walang problema po sa atin. Neutral po sa atin dito eh. Yun nga, nakita nyo naman survey. Parang naghahabol si Isko Moreno at si ano no? Oo, tsaka si BBM. Kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, at click nyo na yung notification bell para updated pa rin kayo sa aming darating mga kalye survey. Saka yung ibang mga nanonood nga pala, pasensya na kung hindi namin natin na-upload kasi ginagawa pa kasi mabagal yung ano dito. Bagal ang internet dyan Bagal dito. internet dito eh. Yan. So yun, hanggang dito, papaalam na kami mga tos. Hindi namin matagaling, hanggang dito lang. Makakita-kita tayo sa ating namin kahit gawin pag